So magluluto tayo ngayon ng pork dinakdakan. So una, nalaga muna natin yung baboy. Lalagyan natin ng tubig. Hindi mawawala yung asin. Lagyan din natin ng sibuyas, palasa syempre, at saka bawang. Lagyan din natin ng daon ng laurel at saka paminta. Yan. Lagyan din natin ng magic. Para lumambot ng gusto yung ating karne. Saka natin halu-haluin. Yan, haluin na natin bago natin salang sa apoy. So, lagyan natin sa apoy. Apoy, salang na natin. Sobrang lakas yata. So, hintayin muna. Hintayin na natin siya lumambot. Tapos natin ilaga ng mga isang oras, palalambutin natin. Tingnan natin kung malambot na. So yun, malambot na. Malambot na natin sa set aside natin siya. Tapos mamaya ihawin natin para mayroon siyang smoky flavor. So mataba yung natin baboy, no? Pero ayos lang yan kasi madalang nga naman tayong kumain ng baboy. Baboy lang tayo next time. Ihawin natin siya, guys. Tapos pagka-ihaw, doon natin siya titimplahan ng mga sangkap para mabuo natin yung dinakdakan dish natin. So ayan guys, iihawin na natin sila para medyo smoky flavor. Kasi yun talagang yung mga dinakdakan talaga ganito yung luto. Inihaw na baboy. Yung iba nga nilalagyan pa siya ng atay. Yung iba yung parting tenga ng baboy, yun talagang ginagawa nila. Pero ang ginamit natin baboy is para siyang liempo. May taba, may konting laman. So yun guys, idadaan natin sila sa apoy para medyo magkaroon siya ng dark color. Kasi yun yung masarap. Kasi dinakdakan yung medyo sunog. Pero hindi naman sunog na sunog. Alala lang tayo sa apoy. Ito na yung susunod na process, yung paghihiwa. Hihiwain natin siya dun sa gusto natin kung gano'n siya kalaki. Siyempre dahil dinakdakan yan, hindi naman sa sisig, medyo mas malaki hiwa na. Pwede rin mapahaba. Naamoy ko yung niya, magiging smoky dahil nadarang natin sa apoy. Malabas din yung mantika ng baboy. Mukha rin masarap. Mamaya malalaman natin kung dadali ba natin yung lasa ng dinakdakan.
ready na natin yung mga ihalo natin sa kanya. Siyempre number 1 ganyan yung sibuyas. Lalagyan din natin siya ng sili. Dagdag panlasa. Siyempre gagamit tayo ng mayonnaise. Yung pinaka bibigay sa atin ng flavor. Yung iba gumagamit ng sukang Ilocos. Pero tayo gagamit tayo ng mayonnaise. At saka siyempre lalagyan din natin siya ng kalamansi. Tsaka pinong paminta. Ng paminta yung pino para umakit siya sa karne. Lagyan din natin siya ng asin tsaka yung konting pampalasa. Lagyan din natin siya, baka naman. So lagyan din natin siya ng siling green para yung flavor niya talaga makuha natin. Pinakahuli natin lalagay yung mayonnaise. So yung pinakahuli yung mayonnaise. Lagay na natin. Nalagay ba lahat to? Lagay natin lahat para masarap. So bali 80 ml. Lagyan natin lahat para malasa. Pigang-piga. So yan na guys, yung ating finish product. Yung version namin ng aming pork dinakdakan. So mamaya-maya titikman natin siya.